Okay, project update po tayo rito sa Barangay Alilaw, Dasol, Pangasinan project. Part 6. Buhos na po sila ng para sa lintel beam sa taas ng bintana. So pagkatapos yan, hollow blocks tayo, tapos roof beam naman yung susunod natin. Yan, nandito na rin mga pangtabon natin. So ito po yung master bedroom. Tara, pasukin natin mga boss. So hindi pa tayo nakapagtabon dito sa loob, di pa tapos. So pasukin natin yung master bedroom mga boss. Ito yung master bedroom mga boss. Yan. Ito yung master bedroom, may toilet and bath, tapos closet. Yan, umambon na naman mga boss, umambon. Tapos living room. Ito yung living room mga boss. Tapos dining. So ito yung dining, room 1, saka toilet and bath, common CR, saka room 2. Tapos ito yung dining, tapos yung kitchen. Ito yung kitchen. Ayan na yung ambon, ayan na yung ulan pala. Tapos may powder room po tayo rito, tapos dirty kitchen na may laundry. Yan, ulan na naman. Wala na. Okay, so yan lang yung update dito mga boss. So balik na lang po tayo sa susunod na araw, susunod na week. God bless. Wala na.